ありがとうございます。ありがとう。Bago ang bakbakan, ito ang mga nangyari bago kami nakasampa sa barko. 11 days kaming naka-quarantine sa hotel. Kumuha ng online pre-departure orientation seminar o PDOS. Nag-first swab. Nag-second swab. At nag-company online briefing bago ang flight schedule. Pag negative sa dalawang swab, tuloy na ang flight papuntang joining port. Isang malaking shoutout pala sa kabaro nating nakakilala sa akin sa airport. Tips lang sa mga nagdadala ng mga padala galing sa mga kabaro natin na nasa barko. Buksan at i-check talaga ang padala na safe itong dalhin sa flight. Naganday pa kami ng mahigit sa 3 oras kasi mas early kami dumating sa airport. Mas okay na yon para kung may mga problema, maagapan pa. Sa eroplano ay marami pa kaming form na finilapan kasi requirement dito sa Japan bago dumating sa kanilang bansa. Chicken or fish fillet? Wow! Dagat. Kya. Nintendo. Nintendo. Childhood. Gundo Nintendo.
Isa sa nagandahan ko na sumampa kami sa Japan ay grabe ka-organize ng agent dito. As in, chinek niya kagad yung mga papeles namin at kung may mga kulang man, ay meron na siyang nakaprepare ng mga documents. Galing! Pagkatapos ay sumakay kami ng LRT papunta sa quarantine nila. Locus number is 8033. Yes, sir. It's very okay. Yes, sir. Bago kami makalabas sa airport, ay kailangan pa ng saliva test. Saliva. Saliva. It's like pepe. Okay? Okay. Dapat umabot yung laway namin sa black line na nakikita nyo. Sa totoo lang talaga, ubos na yung laway ko kasi bawal rin uminom ng tubig. Okay, take out this one. Sa wakas, napuno rin. What's your name? Okay. It's please your health card number. This Hindi pa pala dito nagtatapos kasi kailangan pa pala kaming kuhaan ng dugo kasi requirements ito pag napunta yung port namin sa China at Korea. And yung pagkuha ng dugo ay pag naka-quarantine na kami sa hotel. Next ay kailangan pa i-check ang mga documents namin. Good afternoon. Yes, yes. Booster. Yeah, yes. Pfizer. Yes, yes, three. Yeah. Pagpasumpa kayo, huwag nyo talagang kalimutan yung vaccine card nyo kasi minsan talaga hinahanap siya sa airport. Ayan, dito na kami guys. And sobrang dami ng pinasis namin. Nag-ano kami dito sa live test. Tapos aantay pa namin mga 1 hour pa bago namin malaman yung result. Sobrang dami ng papeles dito sa Japan. And sobrang handang-handa talaga yung Japanese na agent namin. As in, bilib na bilib talaga ako sa mga Hapon. Sobrang organized talaga. Compare ko sa ibang mga country na na-joinan ko, ito talaga yung pinaka-organized na agent. As in, may nakaprepare na siya ng mga docs. Pinibigay niya na lang sa amin talaga. Pag lumabas yung number mo sa screen, meaning nun, negative ka na. 803 yung number ko. Parang nasa PBB tayo, nag-eviction. 1 eternity later. Negative. Eviction night. Eviction night. Ay, salamat. Negative. Thank you, Lord. Ayan, kompleto na yung mga result ng aming saliva swab test. And lahat kami, guys, negative. So, ngayon, pupunta na kami ng immigration para sa mga papeles. Ayan. Dami namin ginawa talaga, guys, as in. Pero hindi siya nakakapagod kasi napakasipag ng agent. Bilib na bilib talaga ako sa agent, guys. Promise. Pang ano talaga to? Wife material. Wife material talaga tong agent ko to, guys, promise. Pwede lang itong juwain kasi tita na ito eh. Hello,
namin sa mga process sa immigration. Tapos na rin kami dito sa Japan. Ngayon kukuha na kami namin mga bagahe. Okay, arigato. Dito na kami ngayon guys sa room namin dito sa Japan. And sobrang bilis lang naman yung flight. Mga nasa 3 hours and 30 minutes lang. Medyo natagalan lang kami at medyo napagod sa airport. Kasi ang daming mga dokumento na kailangan i-process. And after nun, nag-hotel muna kami. Ngayon is May 16. So May 19 pa yung sampa namin sa barko. And may huling swab pa kami guys. Hindi pa natatapos yung mga swab test. May huling swab pa kami sa May 18. Ayan. Wala naman ako masyadong ginawa sa hotel. Pero separate vlog na lang ang gagawin ko sa room tour. At what I eat in Japan. Para di na humaba ang vlog na to, di nyo din naman tatapusin. Joke lang. Puro lamon lang naman yung ginawa ko sa hotel. Ay, sightseeing din pala sa labas. At minsan, nagbibilang ng mga kotseng dumadaan. Scared up. Talaga, sagad talaga. Hindi ka butat talaga ako. Hindi nga makapasok na lang. Ang sakit. Naiyak ka talaga, Bart. Worth it din pala ang sakit kasi lahat kami negative. At kinabukasan ay araw na ng sampa namin sa barko. Arigato. Tatlong oras pa ang biyahe namin from hotel to our port. Hopped on a plane to Pennsylvania. I couldn't get no sleep. I think that this might be a dream. Cause Isaac's on the beat. City views like red pagodas. We grinding for the streams. I need the money for some more caffeine. I got more beats than Dwight Schrute. His songs are great, that's just rude. You write about girls, that's so you. Say something real, that's tofu. When you speak the truth, people get offended. But you can't live your life based on opinions. I make music for the chosen. Sa araw na to, dito na naman magsisimula ang panibagong buhay ko sa barko. Sa araw na to ay magsisimula na ulit ang trabaho ko. Kabado? Oo. May takot? Oo.
Pero ganoon naman talaga ang buhay. Sa kabatakot, doon tayo natututo. Doon tayo tumitibay. Bagong barko, bagong posisyon, bagong kwento. Alright guys, so kakarating na namin dito sa barko and then tapos na rin yung mga pag-surrender ng papeles, yung blue book namin, yung blue folder, nandun lahat ng papeles namin. Binigay na namin kay Apat and na final briefing na rin kami dito sa barko. And ngayon, yung partner ko, ayan, kasama ko to, daw bumaba ko, yan nakita niya sa vlog natin. And ngayon, magkasama na naman kami ulit. And pareho kaming dalawang bagong posisyon, kaya mag-a-adjust kami sa trabaho namin dito sa barko, pero kakayanin namin to. Ayan, di ba? Kaya namin to, kaya namin to. For the future. Yes, para sa future. So, ayan guys, magbibase na rin ako ng overall ko kasi magta-turnover na. Ayan lang yung sa vlog natin. Maraming maraming salamat sa iyong panonood and bagong kwento na naman ito ng ating buhay siman. Ayan, this again, Josh Knows Best na nagsasabing mag-ingat kayong lahat. God bless us all at mahal po kayo ni Lord. Paalam guys and see you on my next vlog. Yeah, living off what was spoken. I'ma do this till all the streets are golden. Until the day it pays off, I'll work till the morning. No night, no sleep, no days off. I'll rest when I'm touring. Until the day it pays off, I'll never be cocky. Like we're running the playoffs, only God can stop me. I feel confident because I'm the best player in the world.